and welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko ay mag-subscribe ka na at i-click mo ang notification bell para maging updated ka sa mga videos ko. So, ayun na nga, ang tagal natin na walang vlog. 'Di ba? Puro tutorial, puro crochet tutorial kasi yun yung pinagkakaabalahan ko ngayon. And kaya ako naka-makeup dahil nag-picture-picture ako para dito sa bago kong natapos na top. So, ayun nga. Ang topic natin ngayon ay ang aking night skincare routine. And saktong-sakto nga. Kaya naisip ko rin na ngayon ito i-shoot kasi naka-makeup ako. And kung ano yung ginagawa ko kapag nagtatanggal ako ng makeup ay ipapakita ko rin. So, let's start. Una talaga kapag nagtatanggal ako ng makeup, nagwa-wipes muna ako. Ayan. Ayan, oh. Magwa-wipes muna ako, ha. Tatanggalin ko muna yung makeup gamit yung wipes. Tapos, isasama ko kayo sa baba para ipakita kung ano yung ginagamit kong panghilamos ngayon. And by the way, pants pa rin. Tapos, pasok pa rin sa budget, syempre. Saka nga pala may nakita kasi ako na nagre-request din itong night skincare routine ko. Kaya, ngayon, naisipan ko na siyang gawin kasi ang tagal na rin ng request na yun. So, ayan. Tapos na ako mag-wipes. Ayan. And, meron pa dyang natitira syempre, kaya maghihilamos pa tayo. So, yun guys, nandito na po ako sa CR. And itong dalawang products na ito yung ginagamit ko. Itong pan sa Acne Clear muna, itong facial foam. And then, itong facial scrub na clear solution. Ayan, ito muna bago ito. Ito yung stocks ko lang to. Pero meron ako ditong gamit na. Ito yung mga gamit ko na. Malapit na silang maubos kaya bumili na ako. So, first, ito nga muna. Tapos, next natin ay itong scrub. After nun, guys, gumagamit ako ng facial tissue. Ayan. Tapos, kinaganyan ko lang siya, oh. Yan. Ganun, tap-tap lang. Tapos, next nun ay naglalagay ako nitong Matcha Ice Cream Wash Off Mask. Ayan. Ganyan, ikakalat niya siya. Nga pala guys, nilalagay ko to sa ref. Kasi mas masarap siyang gamitin sa mukha kapag kagaling sa ref. Medyo may cooling effect, ganon. Tapos, ibababad lang natin to ng mga 10 to 15 minutes bago natin banlawan. Habang tumatagal, medyo may mararamdaman kayong medyo mainit-init sa mukha, ganon. Ayan. Nag-intay lang tayo ng 10 to 15 minutes. So, yun guys, tapos na to. Tapos na ang 15 minutes. Kaya, ayan, tuyo na siya and babanlawan na natin. So, yun guys, tapos na ulit ako maghilamos. And, ganun ulit. Punasan ko lang ulit ng tissue. Pagtapos ko pong mag-tissue, ay nagamit ako ng moisturizer. Itong iWhite na moisturizer. Ayan. Yan. After ng moisturizer ay last na to. Itong lip balm na ano to? Petroleum jelly. Ayun lang.
So, that's all for my night skincare routine. Kung gusto niyo pong manood yung isa kong skincare routine na in-upload, ilalagay ko na lang siya dito. Ayan, panoorin nyo rin siya, yan yung morning skincare routine ko naman. So, ayun lang. Sana may natutunan kayo and huwag nyong kakalimutan mag-subscribe. At pinapaalala ko lang na hindi porket effective sa akin ay magiging effective sa inyo dahil magkakaiba tayo ng skin type. Okay? Yan lang. Bye!